Magandang araw po sa inyong lahat sa anumang parte ng mundo kayo naroon. Ito po inyong Nicolado Paglinawa ng Maestro at nagpupugay ng isang magandang hapon, Secretary. Magandang hapon na mga kababayan. Magandang araw din sa inyo lahat. Ito po ang ating programa, Iparas kay Paras. At bumabati kami sa inyo. At humihikayat na sana ang ating Panginoon ay mabigyan man lang ng pagtingin ng ating bansa, na magkaroon man lang tayo ng ilaw at the end of our tunnel, no? At kapayapaan sa ating buhay. Kasi sobra ng pasakit ang gobyerno ngayon sa ating mga mahihirap na mga kababayan. Secretary, meron namang nabalita na salpukan dito sa South China Sea sa pagitan ng China at Pilipinas. At eto, marami na namang nangyari at meron na namang nakanyon ng tubig. Kaya kung maaari ay basahin natin ito. Sige para po. mailatag natin ng maayos. Well, before we do that, alam mo naman mga kababayan, itong issue sa China ay parang naging pabigat sa ating bansa ngayon. Kasi kung tuusin mo sa mga survey, SWS, Pulse Asia, itong issue tungkol sa sovereignty, issue sa agawan, kuno ng mga territory, ay does not really matter to the Filipino people. Kasi doon sa survey na tinitingnan kung ano ba ang malaking naging problema ng ating mga kababayan, ang numero unong problema ay yung inflation, unemployment. Economic? It's more of economic. Ang inflation dahil wala po tayong enough na mga products na mabibigay sa ating mga kababayan, kaya napakataas ang presyo. Coupled with smuggling, coupled with bad governance. Ito po ang nangunguna, at saka unemployment dahil walang sapat na pera ang tao na mahigugol para mabili ang mga matataas na pagkain. Yun po ang nagiging bothersome sa ating mga kababayan. Doon sa hierarchy of issues, number 10 or 7 to 10 lamang ang issue sa South China Sea. Specifically, 6%. 6% lamang ang naniniwala na dapat intindihin ng gobyerno. Pero saan nakatutok ang mga opisyal ng ating bansa? Saan nakatutok ang malaking pera na ginugugol sa ating bansa? Andito po sa South China Sea. Wala namang katuturan, kundi magdulot lamang yan kung magtuloy-tuloy yan, magdulot lamang na perwisyo at pinsala sa mga kababayan natin. Kasi wala naman talaga tayong kakayahan na girahin ang China. Ito po, dahil dyan, na pinag-aksayan ng panahon ng ating gobyerno, kaya lumalaban din ang China at ito po ang nangyayari ngayon. Ito, pakinggan natin. Basahin natin. Video shows China water cannon sent PH resupply crew scampering. Video of the water cannon attack by the China Coast Guard of the Philippine resupply ship Unaiza May 4 showed the latter's Filipino crew praying for divine intervention while scampering for safety. The video taken on March 23 on board Unaiza May 4 showed the water cannon blasting through the resupply ship, destroying its interiors and sending the personnel scurrying for cover. The resupply ship was hit a second time in the video, with water powering straight through the ship like a storm, engulfing it in chaos. "Tama na, Lord," a member of the crew was heard saying.
Enough already, Lord. There were shouts for medical assistance. A sailor was injured in the left eye as others were heard coughing off water after the water cannoning. The ship was in total disarray as personnel tried to take stock of what just happened. Palakas ng palakas. Kamakailan lamang nag-water cannon, nabasa yung there was even a time na in one ship nandoon po yung ating AFP Chief of Staff, AFP Chief of Staff, sumama siya ron. si Browner. Palala ng palala at sugod naman ng sugod ng ating mga military. Ito po, maririnig natin itong Pangulo ng Armed Forces of the Philippines, the Secretary of National Defense. Ano pong dinadaldal niya tungkol dyan sa mga patong-patong na ng mga insidente dyan sa South China Sea. Ito po. Philippine Defense Chief Gilberto Teodoro, meanwhile, dares Beijing to seek international arbitration if it is confident in its sovereignty claims. Hindi tayo ang humaharang ng kahit sino man sa West Philippine Sea. Tayo ang hinaharang. So anong gagawin natin? Titihaya na lang? Hindi naman siguro pwede. Kung talaga siguro, hindi sila natatakot na ihayag sa buong mundo ang kanilang claim, bakit hindi tayo magpa-arbitrate sa ilalim ng international law para maliwanag sa lahat kung ano ang karapatan ng kahit sino? Bakit ayaw nila? Nakakatawa ito si Bo Gibbs. Si Bo Gibbs, ito, kasabay ko rin ito sa Kongreso. With due respect, ibang-iba yung kanyang attitude nung panahon ni Gloria Macapagal Arroyo. Naging Secretary of National Defense na rin ito. At dahil ambisyoso, tumakbo pa ngang pagkapangulo at kulelat. Tinulungan ko ng gusto ito, pero wala eh. Walang amor sa kanya ang taong bayan. Now, sinasabi niya, magpa-arbitrate. Where were you? Were you not born yesterday? Gibo? Hindi ba pinagkakalandrakas natin yung, pinagyayabang natin yung panalo tayo sa arbitration? Ano pang arbitration pinagsasabi mo? Were you hiding all these years? During the time of Noynoy Aquino? Under what rock were you hiding? You were hiding because you were defeated candidate. Noynoy Aquino was the president. At ito yung mga maniobra. You were licking your wounds. Kanyang maniobra at kaya tayo 11 dito. Paring Ado, anong masasabi mo dyan sa speech ni Gibo Teodoro? Ako'y liton-lito rito at nagtataka, Secretary, dahil abogado si Secretary Teodoro. Nakapagtataka na nanguna siya siyang top-notcher sa 1989 Philippine Bar Examination. Nag-top. One of the top. No, top-notcher. 86%. Oh. At nakamit niya kanyang Master of Law. Ayos salute. Sa Harvard Law School at Doctor of Laws sa West Negros University. And talagang inalagaan pa yan ng idol ko, si Boss Danding. Oo. Inalagaan pa siya ng gusto ni Boss Danding. Pero the rest was history. Oo. Sige. Pero walang kamuang-muang ito si Gibo sa mga kabubuhan na sinasabi niya. Alam mo, with all due respects, Mr. Secretary, hindi na kailangang mag-arbitration pa. Nagawa na ito. Ibig sabihin lamang, hindi mo pa pala nababasa ang 2016 arbitral ruling hanggang ngayon. Ayan. Ano ang unang issue dito na kine-question mo? Ang unang issue dito na kini-question mo ay ang soberanya ng China. Ang pangalawa, ang kiniklaim nyo kasi sa inyong argumento ay meron tayong soberanya dyan dahil yan ay ating exclusive economic zone.
Hindi nyo alam ang inyong pinagsasasabi. Naghahalo-halo ang definisyon ng mga katagang binabanggit ninyo. Bakit? Sapagkat ang Ayungin Shoal ay hindi kwalifikadong exclusive economic zone dahilan lamang na ito ay within 200 nautical miles from our baselines in Palawan. Bakit? Dahil ang sabi ng arbitral ruling sa submission number 14 ng Pilipinas, ito ang ruling. Sa paragraph 1161, sinabi ng arbitral ruling, hindi pwede magka-jurisdiction dito ang tribuna under UNCLOS. At sa 1162 paragraph, sinabi niya kung bakit. Because the area is quintessentially, quote, military situation. Militarized yung area. Okay. Mga kaubayan, dadagdagan ko lang yung sinasabi. Unang-una, noong panahon ni Noynoy Aquino, sinadya ni even before Noynoy Aquino, I think during the time of President Estrada, dahil sa napakatalino ni Secretary Orly Mercado, na isang announcer, naging biglang Defense Secretary. Kaibigan natin si Orly, naging senador. Siya po ang sa aking sa aking memory, siya po ang naglagay ng Navy ship na ano pangalan ng ship niyan? BRP Sierra Madre, at nilagay niya dyan sa shore ng Ayungin. So, since it is a Navy ship, it is a military ship. And i-relate ko ngayon, kasi nandyan at yun ngayon ang parang kinoconcentrate natin ang ating lakas at damdamin dyan sa ship na yan, at dyan dinideliver natin ang mga supply. Hindi natin na-realize, at referring to the article that Ado was saying, nagiging military yung area na yan dahil dyan sa BRP Sierra Madre. At ulitin mo, partner, because of the presence of the Sierra Madre, that area ng Ayungin has become a militarized. That is why binabantayan kasi ng Chino yun. That is why the UNCLOS has not ruled, does not apply. And says they don't have a jurisdiction to rule in that area because it is a militarized area. Pare, i-cite mo uli yung particular provision na yan ng arbitral ruling ng UNCLOS. Yan, 1162 po, paragraph, that the area is a quintessentially militarized area. In other words, pagka po militarized ang area, hindi pwede mag-apply ang 200 nautical miles, no? So, wala tayo. The ECC definition, which provides sovereign rights to the adjacent territory or country, does not apply. So, wala tayong sovereign rights over that if you follow the ruling of UNCLOS. Yun ang sinasabi ni paring Ado. I-explain mo, pare, kasi I'm not technical so much on that issue of sa paragraph 1160, sinasabi ng arbitral ruling na ang UNCLOS ay walang jurisdiction dyan. Sa susunod, dahil yan sa 1162 ay quintessentially military situation. Okay. Now, ito, si Carpio, masyadong si former
Justice Carpio, marami siyang sinasabi tungkol dyan. Pero ito po ang importanteng sinabi niya in relation to that. Ito po, nasaan yung sinasabi na inamin ni Carpio that is a militarized area. Okay. Ito. At ito po, finally, no, sa isang, in a recent Manila Hotel Forum, wala pa pong 2 months, former Associate Justice Antonio Carpio revised his position and affirmed Basahin lang natin yan. We have consistently consistently stood our position that UNCLOS cannot apply to the Ayungin Shoal for the past 7 years. Okay. We have received received bolsterous opposition. But in a recent Manila Hotel Forum, former Associate Justice Antonio Carpio revised his position and affirmed as saying, resupply missions to BRP Sierra Madre constitute military activity and are thus outside the scope of UNCLOS and compulsory arbitration. So for the country to lodge complaints against harassment by China before the UN, the Philippines should instead put up a lighthouse and a marine research center at Ayungin Shoal. We should now shift the activity to civilian activity so we can go back to the arbitral tribunal. Okay. Gibo, Teodoro, naintindihan mo ba siya Gibo, sabi? yun po ang gawin mo. So, parang impliedly, Carpio says, alisin mo yung BRP. Yun. As a matter of fact, kaya nga, ayaw lang aminin ni Volter Gasmin na may usapan si ERAP, di umano, at ang China, si Xi Jinping, na as a compromise, kung hindi man alisin, wag lagyan, wag i-develop into a military garrison by providing construction materials. Kaya nga, ito po ang personal view namin ni it may be shared. For us, the reason why China will continue doing water cannon, will continue harassing our ships, it's because we bring construction. Pero kung nasubukan na yan Humanitarian lang. Kung supply lang, pagkain lang, nalalaman ng China yan, hindi po ginagalaw ang mga barko. Pero kung may masyado tayong nagyayabang na kaya natin maski magdala ng construction, yun po ang binibira ng mga water cannons at inaharang ng China. Ang ginagawa kasi natin dyan dati, dalawa ang resupply ships. At sabi ng China, isa lang. Ang ginawa natin ngayon, mahilig ang Pilipino sa palusot Ang ginawa natin ngayon, yung size nung unay sa May 1, 2, and 3, pinalaki natin, pinagdoble natin sa unay sa May 4. At ito ho yung huling nakakanyo ng tubig. So, sa magkatuwid po, I think the Philippine government should really look into the real McCoy para mahinto yan. It's not agitation, it's not conflict, but rather look at the bottom. Bakit? Ano bang pinuputok ng butsin ng China? But anyway, kung yun talaga ang gusto ng ating mga siraulo na mga leader or mga ating mga high officials, tulad nitong sinasabi ni Gibo, ibalik na natin yung sinasabi ni Gibo para ma-address natin yung sinasabi niya. Hindi tayo ang humaharang ng kahit sino man sa West Philippine Sea. Tayo ang hinaharang. So anong gagawin natin? Titihaya na lang? Hindi naman siguro pwede. Kung talaga siguro
Hindi sila natatakot na ihayag sa buong mundo ang kanilang claim. Bakit hindi tayo magpa-arbitrate sa ilalim ng international law para maliwanag sa lahat kung ano ang karapatan ng kahit sino? Bakit ayaw nila? Ano ba ang gagawin natin? Titihaya na lang. O ito po, Mr. Gibo, my dear friend. Sa susunod, kung talagang insistent tayo at galit tayo sa China, magbo-volunteer po ako together with the entire matapang na mga Pilipino. Girahin na natin sila. O ito, I suggest, lahat ng mga barko na pupunta dyan, magdi-deliver ng supply, dapat may mga baril na dadalhin. Okay? Pag kinanyon tayo, hindi barilin natin sila. Oo, sige. Sama ako, magdala ako ng baril. At pag kinanon tayo, babalinin natin ang China. Okay ba kayo dyan? Kasi hindi tayo titihaya. Lalaban tayo. Kung kaya ng bituka mo, Gibo, kaya ng bituka mo anyo, malaya, ito na yung solusyon. At tingnan natin kung gaano ba katapang ang Amerika na tumulong sa atin. Kasi lalaban tayo dyan, babalilin natin yung nag-water cannon sa atin, hindi natin kaya ang China. Isang lang yan, exocet rocket or dongpeng na rocket. Lunod tayo dyan. Pero matapang tayo, willing ako sumama dyan sa inyo. Pero pananagutan nyo ang ating mga kababayan na magiging subject of sacrifice at mabombahan, lalo ng Cagayan, Isabela, Central Luzon. Yun ang unang titirahin ng Dongpeng rocket. Dahil sa katapangan natin. Pero, being patriotic, being in defense of our country, maski sila ulo yung nag-leader natin, sige, sugod tayo. I challenge you, sugod tayo. Magdala tayo ng mga baril dyan. Pag kinanon tayo uli for the end time, paputok na tayo. And I dare the United States of America na pag pinaputukan tayo, dapat nandyan din ang Mutual Defense Treaty. Kasi baka, I dare, baka mamaya maiwan tayo sa pansitan. Sunog na yung entire Luzon, hindi pa tayo dinidepensahan ng Amerika. Kasi sabi dating tatay ni Marcos Jr., si Ferdinand Marcos, sabi niya, well, we have a defense treaty. But while the United States is deliberating, the Senate and the House is deliberating to trigger the MDT, naiwan na tayo. Ubos na tayo. We're dying over there. We're dying over them habang nagdi-deliberate sila. So, I want to see for myself if the US will really come to our rescue. Because, alam mo, mga kababayan, ang dami-daming relasyon ang Amerika, hindi lang tayo. And they have even a superior relations with China because they have a bigger stake than China. Do you really think the Americans will bomb China? But sige lang. Tutuloy natin. Ito po ang suggestion ko. Para once and for all, matapos na yung anxiety ng Pilipino dahil sa mga propaganda ninyo with the mainstream media na parating yung ginigiit ang China dyan or ang China ay nandyan at hinaharas tayo as you allege, di tapusin na natin. Bakit pa natin patagalin pa yan? Kung sinasabi mo, Gibo Chidoro, na titihaya lang ba tayo? At sasabihin mo, bring it to arbitration. How can you bring it to the arbitration that so long as that BRP, Sierra Madre, has caused that area, a militarized area,
that will not be within the jurisdiction of the UNCLOS. And therefore, walang EEC ang Pilipinas dyan. And therefore, walang sovereignty rights ang Pilipinas dyan. At lalo-lalo na, walang soberanya ang Pilipinas dyan dahil yan ay lampas na sa 12 nautical miles from our baselines. So, ano ang pinanghahawakan ninyo kundi tigas ng ulo? Ha? Napakadali naman. Ha? Just, Pakinggan natin itong nagkiklaim na Oh. expert, itong kumag na to. Oh. Anong pinagdadaldal nitong batong bakal batong ano lang yata ito, batong batong patay. kahoy lata ito hindi bakal ito ito. Well, I think the updating of the MDT has already been taking place. That's why we had the bilateral guidelines issued last year. As to its interpretation, recently the US Indo-PACOM came out with its interpretation that the MDT in considering armed attacks is not necessarily limited to the use of weapons. In fact, it also considers the use of any kind of means which produces injury, death, or destruction. So it would include, I believe, even the use of water cannon in the way that it is being used by China. Now, the fact that it is covered by the MDT, however, is not the only answer you need here, because there are considerations of what would be the proportional and reasonable response to a water cannon attack. And that's something that is left to the Philippines and the United States, really, to discuss further. Why do you think the Philippines is quite hesitant in operationalizing or in triggering the MDT mechanism right now, given that 3 Filipino soldiers were already injured just this weekend, and earlier this year, 7 more others, or around similar to that number, also injured with a similar attack from China? Well, the Philippines is part of an international community that is heavily interdependent, and so any action that introduces like a major instability in the South China Sea not only will affect the Philippines and China, or even just the US, but the rest of the region as well. The idea that you can just start an armed conflict that easily, is something that goes back to probably the 19th century. Today in the modern world, you can't make those decisions easily. And you can't take these things very lightly. Besides, again, what we're thinking of here, what we consider here is the issue of reasonability and proportionality. It is clear that China wants us to surrender on our own voluntarily through coercion, but using less than the use of armed force, use of weapons and an armed attack. And the Philippines has to demonstrate that it is willing to withstand that, if it wants to ensure that its rights and entitlements in law are respected. At some point, China will have to give way to that, because without the support of the international community, without recognition of China's claims, in the end, it will only make more trouble for itself. It will have to interfere with the vessels of each and every country that enters the South China Sea. Paring ano itong pinagsasabi nitong kumag na American boy? Hindi ko maintindihan kung ano yung sinasabi niyang if we are to surrender. Ano yung isusurrender natin? Kanina, na-establish natin na walang soberanya. Matalino yung si Katrina, Walang Magaling, soberanya. yan ang pinakamagaling na dyan sa ABS-CBN, Walang soberanya ang magaling Pilipinas magtanong, yan. Pero ito, baluktot ang sagot. Twisted. Daw, hindi daw tayo pwedeng mag-engage. Kung talagang in-engage na tayo, hindi tayo pwede mag-engage. At sinasabi niya, supported daw tayo by many nations ang cause natin. Australia, Germany. Pero alam mo, you don't consider, Mr. Batumbakal, the reality in the economic relationship of nations. Karamihan dyan, matapang lang yan sila sa salita, pero yung economic, yung kanilang yung intestine, yung kanilang bituka ay nagkabuhol with China. Yung kanilang mga trade, like Australia, yung nickel niya, 105
yung ore, 105 billion. Ang nakataya sa China. Yung mga ibang countries dyan, karamihan dyan. Germany, yung Volkswagen, nakabuhol sa China. Oh, so, alam mo, we're not being realistic that you really think these countries will come to our rescue at the time that we will go to war with China. Kaya nga, alam mo, at the end of the day, balik pa rin tayo sa normal na pag-iisip. Kung hindi lang naging puppet ng Amerikano itong Marcos at mayroong mga usap-usapan na nabayaran na yan at nasa uli na yung mga wealth niya nung nagiging puppet siya ng kano, di umano, dapat yung ginawa ni Duterte na friendly relation, ginawa ni Macapagal Arroyo na friendly relation, should have been done, should have prevailed. And dialogue, and diplomatic relation. So, dapat i-analyze ng mabuti ng ating gobyerno yung role ng BRP Sierra Madre dyan. Kung talaga bang, kasi sinasabi ni Paring Ado, who has been following the issues on China, na inamin mismo ni Voltaire Gasmin. Tsaka ito, tanong ko kay Gibo Teodoro, anong authority ang pinangalandakan mo dyan ng Pilipinas para kayo ay basta-basta magpapasok dyan, putting our soldiers in harm's way, and when challenged, nagre-reklamo kayo? Ayan ang problema Sabi nga ni Duterte, China is in possession of the area, and by customary international law, they are exercising effective control. So, sino man ang pumasok dyan sa teritoryo na kontrolado ng China, i-challenge yan. Tapos, hindi kaya kayo, nga, ang hindi kayo bottom line, titigil. ang bottom line, in response to, sabi ni Gibo Teodoro, kaibigan ko yan, natitihaya lang ba tayo? Paring Gibo, hindi po tayo titihaya. Tataob tayo. We have an option. Laban tayo, paring Gibo. Sama tayong dalawa. Sama na natin yung mga iba. Si Browner, sama tayo doon. Admiral Carlos. Sakay tayo ng mga matitibay na barko. Magdala tayo ng mga baril. Pag kinanon tayo, di magpaputok tayo, yun ang tama. Para it creates an international incident at iti-trigger natin yung Mutual Defense Treaty. At doon lamang natin makikita, Mr. Gibo, Mr. Anyo, kung talaga bang sakluluhan tayo ng mga Amerikano. Ngayon is our opportunity. Hindi tayo titihaya. Sabi mo, titihaya pa tayo? Hindi. Next week, 2 weeks from now, ihanda mo yung mga Coast Guard ship or Philippine Navy ship, punta tayo doon. Tingnan natin kung i-water cannon ba tayo. Na kung i-water cannon tayo ulit, nagiba yung mga mukha natin, nasaktan yung mga gilid ng ating mga sundalo or mga tauhan, Coast Guard, magpaputok tayo. Now, kung banatan tayo ng dongpeng dyan, at hindi na rin water cannon ang titira natin, di gera na. Now, hindi naman tayo pwedeng lumaban sa China, kasi wala naman tayong kakayahan. Call our big brother, where we are the puppet. We are their puppet. And let's see, kung re-rescue ba. Doon lang po natin masusubukan. Pero kung pakinggan natin ang matalino na salita ni dating Presidente Marcos Sr., sabi niya, they are triggering the Mutual Defense Treaty, hindi yan automatic.
habang nagdidiskusyon pa ang US Congress and the US Senate, we are all dying there. Oh. So, Marami kasi hindi nakakaalam. tingnan natin ngayon kung it's still the same what former President Marcos Sr. say. Okay, ngayon, panay dalaw ni Blinken, panay dalaw ng mga congressmen ng Amerika. O, tingnan natin kung talaga bang tutuhanan nila na automatic ay papadala kagad sila ng kanilang 7th fleet. Then, nandiyan natin makikita once and for all to settle this once and for all conflict. Maski hindi ito supported ng taong bayan. In fact, recently, nagpa-survey pa sila kung marami ba daw lalaban ng mga Pilipino. 50% more daw ang lalaban ng Pilipino. O di sige, marami pala eh. Pero ang nagkomisyon, Okta. Okta, pero ang nagkomisyon, Armed Forces. Sige lang. Maski binayaran niyo yan o hindi, o inaprobahan nyo, gusto ng mga Pilipinong laban, o di laban. So hindi tayo titihaya, Gibo. Lalaban po tayo. Nasa iyo na yan. Kasi ikaw nagyabang na hindi tayo titihaya eh. Tapos sa arbitration naman, hindi yan covered ng arbitration according to the arbitral ruling. Na-arbitrate na yan. Basahin mo muna. Top-notcher ka pa naman sa bar. Okay? So yun po mga kababayan ang ating masasabi dyan. Okay, hanggang sa muli mga kabansa, nagpapaalam na muna kami. Huwag kalimutan mag-subscribe sa Iparas Kay Paras. Iparas Kay Paras. Ayan, at Dito sa ating YouTube channel. YouTube channel. Okay. Okay. At ano, Magandang hapon. Okay. Thank you.